sorpresa ito para sa inyo. Yan, so feeling ko may idea na si Tatay. So, ito na lang. Ay, light nyo! DJ! Ito na lang po. Ito po. Yung sorpresa nito tayo, meron din po silang pinadalang message or letter po. Nababasahin ko na lang po. Right? Nakalagay po dito sa letter, sa pinakamamahal naming ama, happy birthday. Kami nagpapasalamat sa Panginoon sa malakas na pangangatawan at mahabang buhay na kanyang pinagkaloob. Piling namin na sana'y maraming birthday celebration pa tayong gagawin. Mahal na mahal namin kayo, Tatay. Oops, bawal umiyak. Ngiti lang para masaya. Hayaan niyong ipakita namin at iparamdam sa inyo ang aming lubos na pagmamahal, gaya ng pagmamahal ninyo sa amin ni Nanay. Sana'y magustuhan niyo itong aming munting handog. Kami may malayo, aming pagmamahal ay laging dadayo. Iparamdam lang sa inyo na kami ay laging nandito. Gagabay, aalalay, at laging magmamahal sa inyo. Mahal na mahal namin kayo ni Nanay. Again, happy birthday to our dear Tatay from Miss Raquel de Guzman and sa mga anak niyo po. Ano pong masasabi niyo na Tay sa mga sender po, sa mga anak niyo, and especially kay Ma'am Raquel de Guzman? Any message na lang po? Maraming salamat sa atong sinagay. Lagi sila kasing ugali nila sa amin eh. Sinusurprise lagi. Siguro dahil sa para sila pinalaki, pinang-aaral, alam nilang hirap namin mag-agawa. Tinaguyan namin sila upang sila makapag-aral kahit pa paano. Ginagawa namin lahat hanggang abot namin makakaya. Kaya siguro susuklian nila ng kabutihan at pagmamahal at sinusurpresa lagi. Ganon sila lagi, mga anak namin. Kaya ang masasabi ko sa inyong mga anak, marami pong salamat sa inyo. Maraming salamat. Happy ako. Ganon din ikaw, Mama. Maraming salamat din sa suporta mo at pagmamahal sa amin. Thank you very much. Happy birthday! Ayan, palakpakan naman po natin si Tatay Iting and natin happy birthday po. And kanta na lang din po natin sila ng happy birthday po. Mga bata, kanta natin si Tatay ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, napaka-special ng cake ni Tatay. Ayan na lang po. Wish na lang po tayo bago po natin i-blow yung candle. Ayan, palakpakan naman po natin ulit si Tatay Iping and again, happy birthday po. And meron pa pong konting surprise yan, Tay. And pakihila na lang po. Pakihila na lang po, Tay. Ayan, dalawang kamay, Tay. Dalawang kamay. Ayan. Wow. Diretso lang po. Diretso lang, Tay. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Diretso lang tayo. Tig 1,000 Diretso, diretso hanggang Bangkok. Sana all. Ayan. Ayan. Palakpakan naman po ulit natin si Tatay Ping. And once again, happy birthday po sa inyo.